Maabigyan ka bosan si kay namin hugto labi. Onya na lamot ya mambagi si kayo. Ari ka kanayon ko, ari ka pinsan ko, si kay namin kumon makmasil kayo na makmasil kayo amin ya sabin to yan video. Kumon agi popular na YouTube channel ko ya mag-subscribe, mag-like and share para palagi kayo updated sa aking YouTube channel. Sa Pangasinan yun po. Sa Tagalog po, magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan ko, mga kapatid, mga brad, kumare. Sana tangkilikin niyo po itong YouTube channel ko na mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo sa aking YouTube channel. Ang ipagbabagi ko po sa inyo yung pamatay ng ahas po. Orasyon pamatay ng ahas. Bago ang lahat po ay mag-share muna ako ng herbal na pwede pong gamitin sa araw-araw. Narito po. Pag nalalabo na po yung mata nyo, may katarata na po, dapat nyo malaman na may herbal po na maganda po ito na magagamit po sa mata na lilinaw po yung mata nyo at makakabasa na po kayo malinaw. Ito po, share ko po sa inyo. Nalalabong mata, bulaklak ng sampagita. Ano po yung bulaklak ng sampagita? Yung halaman po, yung mabango. Ibabad buong magdamag at ibuklat sa umaga ang mata at ibabad sa yung pinagbabaran ng kahit na 2 minutes lang po, babad po yung mata nyo, yung pinagbabaran ng bulaklak ng sampagita. The best po yun. O pwede nyo pang ilamos nyo sa mata nyo, yung hindi na makayuko na ilamos nyo po sa mata nyo. Maganda po yung ibabad talaga, ibabad nyo po ng buwan para tapos iganon-ganon nyo at lilinaw po yung mata nyo. Ito po yung dabi sa pampalinaw ng mata. Naglalabong mata, bulaklak ng sampagita, ibabad buong magdamag at ibuklat sa umaga ang mata na nakababad ang sampagita. Yun lang po. Ay mabagi ko ngayon po yung pamatay sa ahas. Pamatay po sa ahas na ito po, titigan ng ahas ng ubos diin sa pagitan ng kanyang mga mata at banggitin o usalin ng 3 beses at ihip sa ahas na at maasahan mong iikot pabaliktad ang ahas at hanggang mamatay. Narito po ang orasyon, usalin ko sa inyo. Ito, hindi ko po na-memorize ko na po ito lahat yung mga ginagamit ko mga orasyon ng mga para ma-share ko po. Inuusal po sa isip lamang po ito. Kaso babanggitin ko po sa inyo para malaman nyo. Narito po ang orasyon. Sus sirapiko inami ilikto Sus sampablo puh. Yung po ibig sabihin hihip po yun. Sus sirapiko inami ilikto Sus sampablo puh. Sus sirapiko inami ilikto Sus sampablo puh. Inuusal sa isip lamang po at ihip sa ahas. Siguradong patay ang ahas. Ito po ang kanya. Titigan mo ang ahas ng ubos diin sa pagitan ng kanyang mata at banggitin o usalin ng 3 beses at ihip sa ahas at masahan mong iikot pabaliktad ang ahas at mamamatay. Kung halimbawa nasa taas, mahuhulog siya pabaliktad po. Yan po. Ito po yung orasyon. Halimbawa, nakakita kayo ng ahas na matapang o kahit na ahas basta nakamamatay, usalin po niya sa isip niyo po ito. Tapos, titigan ng ahas. Huwag kayo matakot kasi pag inuusal niyo po ito, siya natatakot at gustong makawala kasi alam niyang siya eh. Narito pang orasyon. Isus sirapiko inami ilikto Isus San Pablo puh.
po. Sinishare ko po sa inyo lahat para makatulong po at matulungan nyo rin po ako. Sana po tangkilikin po yung palagi ang YouTube channel ko, Iwagan ng Pangasinan. Gandang araw, gabi sa inyo lahat. Ka-subscribe at pa-shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout. Maraming salamat po. Jesus, sirapi ko, inami ilikto. Jesus, San Pablo. Puh. Pamatay ng ahas. Maraming salamat po. Ari Kabalayan ko, taga Pangasinan. Subscribe kayo. Ilocano, mga Tagalog, subscribe kayo. Marami po itutulong po. Maraming salamat po. Bye bye po. Bye bye po. Shout out.